Finally, today nag-check ako ng mailbox. Yeah, dumating na yung parts kong in order. Yeah. So, siguro i-install ko na siya today. Since nakapaklas na yung sa kotse ko. So, yun din naman yung papalitan ko dun sa site nyon. So, ayan. Hellcat. Ito, buksan natin ito. Okay. In order ko itong Symposer delete nito. CFM, Central Florida Motorsport. Kasi ang gusto ko kasi ito na meron siyang gonna be like true vacuum line. Yeah, ito, this one. Tapos magko-connect ako ng hose dun sa vacuum. Siya kasamang cup, pero meron na tayo nakakabit na ako ng yung bomba racing, pero ito ang kailangan ko, this one dito yan. Okay, so guys, ito yon na yung Symposer ko na bomba. Meron na ako, pero bumili ako nito kasi ito meron siyang itong plug lang nito kailangan ko, kasi lalagyan ko siya ng line ng hose papunta dito. Ito, this one. Yan. Ito yung hose, then kukunin ko dito siya pag ganyan. Nakaganyan siya. So, kala ko kakasya siya dito, hindi. Mas malaki pala to, ito maliit. So ito siguro gagamitin ko na siya. I-install ko na to. Gagamitan ko siya ng pass tape, yung sealant na tape.
So ito na siya guys. Yan. And then lalagay natin ganito yan. Symposer delete to. Yeah, through vacuum. So mamaya install ko to. Yeah, pag naikabit ko na itong manifold lahat. Ikabit ko na ito. Alisin natin to. Ayan. Alis na siya. Ito na lang isa. So ito guys, naalis ko na yung hose na connect dito. Yan. So connect ko tong hose na ito dito, pag ganyan. Yan. So through vacuum line na siya. So Symposer delete na may line papunta siya sa blow off valve doon sa ano. So yeah, lapit na ito matapos.
Tapos bumili ako na itong ano na ito, yung cup. Tatakpan natin kasi ito. Ito, tatakpan yan. So, bili tayo niyan, then zip tie. Tatay natin para malinis. May sobra pang hose. Gagamitin din kasi natin itong ano, yung clamp. Yan siya guys, na-install na. Lagyan na natin yung cup. Guys, done installing the Symposer delete through vacuum line. Yan. Red yung hose ko, so I like it red. I like red. Alright guys, if you're new to my channel, don't forget to subscribe and like and comment and share. Alright, thank you guys.